Mga kapuso, hindi nakaligtas sa paniniket ng MMDA ang ilang ambulansyang iligal o manong nakaparada sa Mabuhay Lane. Attorney Gabi, good morning. Good morning. May mga insidente ba na pwedeng maging immune ang mga sasakyan gaya ng ambulansya kahit na lumabag ito sa traffic violations? Well, actually, yung only incident na alam ko na may exemption ng isang ambulansya sa mga driving or traffic regulations ay una kung may emergency na at nagbibigay na ito ng signal or audible sign 'yung paggamit ng ilaw at mga wangwang -wang, na meron talaga silang emergency. Dahil ang emergency vehicles ay may right of way, ibig sabihin lahat ng kotse ay dapat tumabi at mamalagi sa tabi hanggang makaraan na ang emergency vehicle. So ang alam ko, you should stay on the side nearest the the mm. right side of the okay. curb. Pero sa EDSA pasikot-sikot yung mga ambulansya dahil naghahanap ng pinakamaluwag na position I'm sure you yes. encountered a time when EDSA alam mo naman. na may ambulansya sa likod so the uh -oh. best way is really just to to give way Giveaway. kung ano yung sa ka pwedeng maka makalusot mm -hmm, makasingit mm -hmm. para makagive way sa ambulansya Yung mga ayaw mag-give way sa mga emergency vehicles ay guilty ng isang traffic violation at maaaring mabigyan ng ticket na may 1000 peso fine Of course, kung walang emergency, hindi naman dapat nagpapawangwang ang uh, ambulansya at magpapatabi ng ibang kotse. Of course, needless to say, exempted sa speeding mm -hmm. violations ang mga ambulansya in case of any such emergency. Although, yung um, ah, exempted din sila sa number coding scheme. Ngayon. O, oh, di ba? Mm -hmm. Siguro Siempre. naman. At yung mga mahilig na, kunwari daw, tumabi ng mga vehicles, di ba? So, oh, mabilis oh. na yung ambulansya sa gitna. Yung mga motorsiklo at mga kotse na bumubuntot. na bumubuntot. Oo. Traffic violation din 'yon. Kaya 'wag po nating gawin. Ba hayaan ba? lang 'yun. niyo na lang yung ambulansya. 'Wag na kayong magpretend. Taking na advantage, e, 'di ba? Oo. oo. Pero attorney required ba ang lahat ng ospital na magkaroon ng ambulansya? Well, sa alam ko, they're required to have ambulance services, pero may specific uh, Department of Health regulations na pwedeng i-contract out sa iba. Ah, okay. So, ibig sabihin, mm -hmm. kahit hindi operated mismo ng hospital, dapat ay may kakontrata kung pinayagan ito ng DOH. Dapat kasi ang mga ambulansya ay may sapat na emergency equipment, mm -hmm. may trained personnel to handle emergencies. So, may guidelines ng DOH kung ano ang mga required para magkaroon ng license to operate ito. At kung hindi lisensyado, ang ambulansya, ng, um, kung hindi ito lisensyado ng DOH, bawal din iligay yung marking na ambulance ito. Hmm, okay. Bawal din gamitin ang ambulansya para sa pag-deliver ng mga cadaver or yung patay na tao. Actually, nakita na ako ng ganito eh. Oo. I think yung ibang mga puneraria, in na sa sa hearse, ilagay yung katawan, para yes. disimulado, napatayan dala nila. Linagay na ambulansya. Pero ayon sa oh. DOH, bawal to. Okay. So ayon mm. na rin, Walang, dito sa video na pinakita nila, eh ang sabi kasi ng driver, wala daw sapat na parking sa ospital. You know? Kaya kung saan-saan sila pumaparada at kung hulihin, eh hindi lang daw sila ng pasyente. Ay. I... Wow. Well, unang-una, dapat naman yung mga ospital mismo magde-designate 'Di ba? Sila ang magbigay, mag-allocate ng parking para sa mga ambulansya nila. Hindi naman dapat problema ng mga driver kung saan paparada. Problema po ito dapat ng administrator ng ospital na maglaan ng tamang parking space. May ospital ka wala kang parking. Ano diba? ba 'yun? Wala kang parking para sa ambulansya mo eh. 'Di ba dapat meron yung mga requirements na. Basic for, the, basic yun. for the for the patients, there should be x number of vehicles mm -hmm. for x number of parking slots mm -hmm. for the number of beds in the hospital. I would suppose dapat kasama din 'yon kung ilang parking slots ang ibibigay for the required emergency vehicles ng hospital. Okay, mismo. anong pananagutan ng hospital kung sakaling hindi niya ma-provide yung facility sa mga ambulansya? Yan, parking space. Well, hindi ko naman alam. Actually, meron nga nagtatanong, pwede bang ipasara yan? Pasara oo, na lang. Oo. Eh pero hindi naman siguro pwedeng ipasara naman yung dahil, hospital so, wala dahil parking. walang parking. Oh. Kasi nga tulad sa DOH regulations, pwede naman nilang ibigay, i-contract out yung ambulance service, di ba? Yes. Alam naman natin na merong matatawagan ng mga right. ambulance service oh. kung gano'n. So yung closure ng hospitals ay reserved. For more grave offenses naman halimbawa sa ilalim ng matas na nagbabawal sa paghingi ng deposito in case of an emergency sa ilalim ng RA 10932 eh yung ito nga yung bawal na humingi ng deposit in order to provide an emergency service pero isasara lamang ang ospital kung tatlong beses na silang nadiskubre na nagva ng batas na to So may strike 1, strike 2, strike 3 at saka for an offense as As grave as requiring the deposit of money before Oo, giving service. Ito naman, yung walang parking ang ospital, di naman po siguro natin <laughs> pasasara kaagad. Or after siguro, baka 10 million times. pero Ang gusto lang natin sabihin, yung ganitong klaseng offense, di uh, naman siguro maging -ging reason para by itself to close a hospital. Pero sana, gawa ng paraan. Para oo, hindi ng hindi paraan, naman oo. din sa kalsada. Saka naging nag-invest na rin naman yung hospital sa ambulansya. Oo naman. Diba? Kesa naman ito, hindi eh, di magkakagastos pa sila. Oo. Oh. Eh baka nakapark lang yun kung saan saan. Mamaya nakatega kung naka-on. Sa mabuhay naka lane, sa daan, pa daw, sa daan nga daw. Sa daan nga daw nakaparad. Attorney Gams, thank you. Thank you din. Maraming maraming salamat.